Isang nakakahilakbot na araw. Ako si Red, ang boses sa likod ng Hilakbot TV, Sindak Short Stories at Red Diaries Tagalog Love Stories. Sa episode na ito, ating pag-uusapan ang malagim na pangyayari sa naging viral na kaso ng Magwad Siblings at sa sinasabing pelikulang maaaring naka-impluensya sa isipan ng dalagitang suspect kung bakit niya nagawa ang kalunos-lunos na kaganapan. Marahil hindi na magiging iba para sa karamihan ng ating tigasubaybay ang karumal-dumal na pagwawakas ng sana'y makabuluhang buhay ng dalawang teenager at magkapatid na sina Crizel Gwyn, 18 at Chrisville Lewis, 16. Ito ay makaraang paslangin sa pukpok ng martilyo at saksak ang magkapatid noong December 10, 2021 sa kanila mismong tahanan sa Emlang, North Cotabato. Base sa investigasyon ng pulisya, naganap ang karumal-dumal na pamamaslang dakong alas 2 ng hapon na siya namang ipinagtaka ng kapulisan sapagkat napakalakas daw ng loob ng mga sospek upang gawin ito in broad daylight. Mas ikinabigla pa ng mga nag-imbestiga ang tila organisadong pamamaslang sapagkat na-recover sa mismong pinangyarihan ang kumot na may bahid ng pulang likido, dalawang kutsilyo, isang butcher knife, martilyo at baseball bat. Kung susundan ang naging timeline ng kagimbal-gimbal na pangyayari, sinasabing dakong alas 3 ng hapon nang makatanggap ng tawag mula sa isang hindi na in-identify na impormante ang kumontak sa numero ni Cruz Magwad, ang ama ng magkapatid at isang high school teacher sa parehong lugar. Base sa phone call na natanggap nito, minadali umano siya ng isang ginoo sa kabilang linya upang umuwi sa kanilang tahanan sapagkat ayon dito'y niransak ang kanilang bahay. Bandang alas 3:15 nang makarating si Cruz sa kanilang bahay, subalit nabigla siya nang mamataan ang duguang kumot at kutsilyo sa mismong harap ng kanilang pinto. Dahil sa pagkabigla, agad niyang hinanap at makailang beses na tinawag ang anak na lalaki, subalit wala umano siyang nakuhang tugon. Nang malamang nakalock at hindi mabuksan ang unahang pintuan, tumungo sa likod bahay si Cruz, taglay ang takot at kaba sa kung anong masasaksihan sa loob ng bahay. Ibukod pa ang katotohanang napakatahimik daw doon ng mga sandaling yun. Hindi nagpatinag si Cruz at muling tinawag ang kanyang mga anak habang papasok na sa backdoor. Nang wala pa rin sagot na nakuha, dito na niya tinawag ang anak-anakan ng mag-asawang Magwad na itago na lang natin sa pangalang Janice at nakatira na rin sa kanila simula pa noong Hulyo ng nakaraang taon. Base sa tala ng pulisya, Abril ng 2021 nang makilala ng pamilya ang naturang dalagita. Base sa salaysay ng amang Magwad sa otoridad, nang kanyang tunguhin ang sala magmula sa kusina, dito niya natuklasan ang mga wala ng buhay na katawan ng kanyang dalawang anak habang naliligo sa pulang likido. Sa gitna ng panlulumo, namataan pa ni Cruz ang mga pasa, marka ng sakal at mga saksak sa magkakaibang bahagi ng katawan ng mga ito. Kasunod pa nito ang pagkakatuklas ni Cruz na pinapapak na ng mga langgam ang bangkay ng kanyang panganay. Ang bunso namang si Chrisville o Boy ay namataang nakagapos, may busal sa bibig, tadtad rin ng saksak at tila sariwa pa ang dugong bumababad rito kumpara sa natuyong dugo sa nakahandusay na bangkay ni Crizel. Napansin rin sa tabi ng bangkay ni Boy ang mga basag na bote, martilyo at baseball bat na siyang ginamit sa pamamaslang. Ayon sa inisyal na report, umusbong ang mas marami pang katanungan patungkol sa nangyari sa magkapatid. Una na nga rito ang napaulat na paglabas ni Janice sa kanyang kwarto na basa pa ang buhok. Parang kaliligo kung pagbabasehan ang deskripsyon. Ayon sa ama ng biktima, takot na takot din daw ang ekspresyon ng mukha ni Janice, subalit mas naghatid ng pagtataka kay Cruz ay kung bakit tila hindi nadinig ni Janice ang malakas na pagtawag sa kanya kanina ng ama-amahan. Ibukod pa ang katotohanan na tila galing nga sa CR si Janice at bagong ligo. Ayon sa isang bahagi ng salaysay ni Lovelia, ang ina ng mga biktima at isang school principal,
Nasa General Santos umano ito nang matanggap ang masamang balita. Dagdag pa ng ginang, nakapagtataka na umaga ng Disyembre at 10 ay tinawag silang mama at papa ni Janice sa unang pagkakataon. Ang martilyo na ginamit sa krimen ay tanging si Lovelia at Janice lamang daw ang nakakaalam, lalong-lalo na sa partikular na lugar kung saan ito itinatago. Gayon din ang baseball bat na kadalasan umanong inilalagay ng bunso nilang anak sa itaas ng bunk bed, at ang naturang higaan ay ipinaubaya na mismo ni Boyboy para kay Janice. Isa pa sa nakapagbigay ng alarma ay ang pahayag ni Janice na kung saan sinabi nito sa imbestigasyon na may tatlong hindi kilalang kalalakihan ang pumasok sa bahay ng araw na iyon. Ayon pa sa dalagita, si Boyboy ang unang pinaslang ng mga ito na siyang kontra sa obserbasyon sa pinagganapan ng krimen. Dahil sa takot, agad umanong nagtago si Janice sa kanyang silid, partikular sa ilalim ng kama nito. Ipinunto pa nga ni Janice na magnanakaw ang mga nanloob sa kanilang bahay at ang siya ring gumawa sa kanyang mga kinakapatid na siyang kontra naman sa narecover na cellphones ng mga biktima. Dakong alas 3 ng hapon, sinasabing nakapag-post pa si Janice sa kanyang Facebook account na humihingi ito ng tulong. Napansin naman ang nobyo ni Crizel ang naturang post kung kaya't agad niyang tinawagan ang cellphone ni Janice, sumalit wala namang sumasagot sa kabilang linya. Tanging katahimikan lamang daw ang kanyang nadinig. Base sa karagdagang inisyal na ulat, ilang minuto makalipas ang ginawang pagtawag ng kasintahan ni Crizel, nagpalit umano ng ngalan sa Facebook si Janice. Kung pagbabasehan ang salaysay ng kapulisan na unang rumesponde sa pinangyarihan, kapansin-pansin na magulo rin ang lahat ng gamit sa loob ng kwartong pinagtaguan ni Janice na animoy hinalungkat lahat ng kasuluk-sulukan, kung kaya't mas nagduda pa ang otoridad sa pagkakataong napaka-imposibleng hindi nila makikita ang di umano'y nagtagong Janice kung sadyang ginulo at tila may hinanap doon ang mga salarin. Namataan rin ng mga investigador ang plastic bag na naglalaman ng mga damit ng salarin na tila bagong lama pa sapagkat kakaunting mantsa ng dugo na lamang ang mababakas rito. Malaki ang paniniwala ng mga investigador na nakuha pang magpalit ng damit ang mga salarin sa gawing laundry area ng mga magwad. Makaraang kusutin, tangka nila itong i-dispose sa isang irrigation canal subalit sumabit ang plastic bag sa nakaharang na sanga ng puno. Habang umuusad ang investigasyon, sa isang Facebook post, inihayag ni Ginang Lovelia na isang sakristan ang maaaring direktang involve sa kamatayan ng kanyang mga anak. Bukod pa rito ang itinuturo niyang isa pang suspect na labas-masok sa DSWD sa loob ng 8 taon dahil sumailalim sa isang psychosocial interventions mula sa nabanggit na institusyon. Sa isang Facebook post, inihayag ni Ginoong Cruz na ama ng isa sa mga pinaniniwalaan nilang suspect ang siyang mastermind sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang mga anak. Ayon sa report, December 16, nang tuluyang akuin at aminin ni Janice na siya ay guilty sa krimen. Sa kanyang pahayag sa pulisya, kinimkim na galit dulot ng selos ang pinag-ugatan ng lahat. Dalawang hindi pa rin natutukoy na suspect ang tumulong sa kanya upang isagawa ang krimen. Sa inilabas na report ng otoridad, ang isa sa mga ito ay di umano'y nobyo ni Janice. Sa huling tala, nasa ilalim na ng kustodiya ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sina Janice at isa pang suspect dahil sila ay menor de edad pa lamang, habang ang pinaniniwalaang kasintahan ni Janice ay patuloy pa ring pinaghahanap. Sa tala ng Provincial Prosecutor's Office sa Kabakan, Cotabato, tuluyang nasampahan ng kasong murder ang mga suspect. Wala sa hinagap ng mag-asawang magwad na magagawa ito ng kanilang itinuring na anak-anakan, gayong isiniwalat pa ng ama ng mga biktima na si Crizel pa mismo ang nagmungkahing i-adopt si Janice upang matulungan rin ito sa kanyang pag-aaral. Pinabulaanan rin ng investigasyon na isa ng ulila si Janice sapagkat naungkat ng pulisya na buhay pa umano ang mga magulang nito at may tatlo rin palang kapatid. Matatanda ang naging viral ang naturang kaso nitong Disyembre na kung saan iba't ibang grupo sa social media ang nagpa-trend upang mabigyan ng hustisya ang hindi katanggap-tanggap na trahedya ng magwad siblings.
Ito rin ang ginawang paghimok ng ina ng mga biktima sa paghayag na ang nangyari sa kanyang mga anak ay, quote, ugliest incident sa mismong pagdiriwang ng Universal Declaration of Human Rights Anniversary. Dagdag pa rito ang inilabas ng blog site na workfromhomemom.medium.com, ang isang bahagi ng panayam sa ama ng mga biktima kaugnay ng The Orphan na isa umano sa mga paboritong pelikula ni Janice. Sa pag-amin ni Cruz, si Janice pa ang di umano'y nagmungkahi sa ama-amahan na panoorin ang naturang pelikula, subalit tumanggi ang huli sapagkat hindi niya ito nagustuhan nang una niya itong mapanood. Sa ilang komento sa social media, malakas ang paniniwalang na-impluwensyahan ng naturang pelikula si Janice. Matatandaang ang The Orphan ay umiinog sa nakakahilakbot na kuwento ng isang pamilyang nag-adopt ng isang batang babae na isa palang psycho killer sa bandang dulo. Makaraan ng 6 na araw ng imbestigasyon, idineklara ng otoridad na ito ay case closed. At inyong natunghayan ang malagim na pangyayari sa viral na Magwad Siblings at sa sinasabing pelikulang maaaring naka-impluensya sa isipan ng dalagitang suspect upang maging accessory sa naganap na krimen. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, mag-iwan lamang ng komento, pindutin ang subscribe button at ang notification bell para sa mga susunod pang Hilakbot Haunted History. Tambayan din ninyo ang ating mga brother YouTube channels, Hilakbot TV Pinoy Horror Stories, Sindak Short Stories at Red Diaries Tagalog Love Stories. Ako po si Red. Hanggang sa muli. Mga solid HDV positive at kasindak, ako po si Red, payong kaibigan lang ngayong new normal upang mas maprotektahan ang inyong sarili. Palaging maghugas ng kamay, magbaon ng sanitizer o kaya'y alcohol, isuot ng tama ang face mask, lalong-lalo ang face shield. Palakasin ang resistensya at huwag maging pasaway. Paalala, mula dito sa Hilakbot TV, Sindak Short Stories at Hilakbot Haunted History.